Sagodahin nga ron ti surat ni Dina. Dear Manong Nemi. Apay nga ta, Manong Nemi nga adda digiti lalaki puwera de los buenos. Masanda map-mapnek. Adala nga roden, girlfrienda, adda pala sa Bali. Digiti lalaki puwera de los buenos, adala nga roden asawa da, no apay nga mangalad na pala hindi sa Bali nga asawa o na babae. Vice versa nga tamat, Manong Nemi, puwera de los buenos, kas tamat digiti babae. Adala nga roden boyfriendan, at apay sa Bali nga boyfrienda. Adala nga roden asawa da, no apay nga takas to'y. Amo tayo nga saan nga na siya at nga maapay nga ramidan tayo. Dagito ka din basol nga nagagagara, uno saan nga nagagara. Biktima ak kadagito saan nga napudno nga ayat, Manong Nemi. Agsipod, tanipas ngayak, abastarda. Baga ko na dagito dumdungag, bastarda matmanan. Ado dagiti kas kanyak, Manong Nemi. Bastarda mo no bastardo. Apay ken kasano nga napasamak. Kanapay nga tano at darigiti pasamak kat kasapulan ti babales. Dadi ko nada kadi tapno mapurma ken mabukal makti ko nada akarma kat kasapulan ti bales. Tanuan niya ti mungulam isuntumat ti apitem. Nuan niya ti paay mo ti panam nga tao isuntumat ti paay na ka. Manong Nemi may sakmet kadagiti kang kanayon ko dumdungig ka nagbibuya kada tingong programa. Kaday dati nakawisak no apay kahit kumatingay buray dati pagkasaritahak. Parbaran ko nak no adamat may paay na nga adal, liwliwakan pagsarmingan tibihag. No adaman kas pagarikan. Ngayon sagbay ngay nakrugyan. Kablawan kayo, tinaragsak, nagasat, nga orasyo, dita studio. Sibubukel nga pamilya, Manong Nemi. Kas namatan kadagiti pada kanaway nga dumdungig kan agbuybuya kaditi nga programa. Kastoy man nga rod, Manong Nemi nga nakrugyan. Daytoy apakasaritaan. Agtawon idin italo, idi mga sawa manen, o na mga sawa manen, idi ta mga sawan ni mama. Amo kidin, Manong Nemi nga basaka, may sa nga bastada. Ta awang nga rod, tinaringa kama. Katalon, titawan ko, idi agasawa ni mama. Di magpintasan na, Manong Nemi na daanak, idi na siyat ni stepfather. Amariknak, idi pa nagdakkel ko, kad imbilang nak nga pudno nga anak na. Already adda ni June, kani Lovely, nakakabsat ko ti ina, kaskas din sa nga nagbalbaliw ti parang tratar, parang trato kanyak ti stepfather ko. Iti pa nagdakkel mi nga kakabsat, Manong Nemi, hindi kini kakabsat ko, hindi amudan, nabadan nakam da, amudamat idin, nga sandak nga kabsat. Iti ama, gabot sa bali na pilyeto. Tasalsalod-sudan da din no apay nga siyak nga manang dagat sa bali na pilyeto. Imbagamit nga dagos na papa, the stepfather ko kini mama. Nabintas ti anayas, ti biyag mi, Manong Nemi, sa nga kaskarig na duma, nga no, the stepfather kat may rumen ti aga, ti masyuman, ti masyuman, syumanen, ti agsyuman. Kas naman ti relasyon mi kadagdi kapsat ko. As in, ngawan ti problema. Ngayon, siyempre, kas kanyak, nga maysa, nga bastarda, tuntunek no si seno, ti amak. Sambat nga nagpaidam ni mama. Impakita na ti ladawan, kompleto nga nagan, kan address, ti amak, Manong Nemi. As idigmad lagayam, walking distance, ika nga. Baka nasabsabat ko, ngayon saan kam lang agam mo. Iti salud-sudak kini mama, Manong Nemi, no apay,
nga saan nga iso ni mama tingkal laysa ni papa. Tisongbat na saan nga siya tadada nga ipatpatik na. Ada sa bali nga patpatik na nga iso in kasar na. Kaya nga suwan ma? Dua kay idi ang babae tibiyak ni papa. Baka saan lang ang doon. Makaado kami. Hindi baga kengkuha na nga masiko ka kon. Hindi baga kengkuha na naskin nga kasar na kon. Iso pala panakamok. Nga da sa bali nga babae tibiyag nang iso kanot adadang ipatpatig na. Siyempre, nagsangitak, nagsagabak. Naibabay na. Nga manaksa mo agurahin ti amam. Nung kas pagadigan tagsabat tumantidalan nyo, saan ka daw mangimula ti gura keng kuwana? Gabot rin kasi, amam kit amam tulat. Accountancy, manunemi, iti nagka-in-enroll first year, second year, third year, fourth year. Graduate na idin. Idi mag-admit kami nga agama. Manunemi. Ado da kita gararam kanyak ng awan pulos ting kaskasok kadakwada ta awan pulos ti pakariknak iti ayat kadakwada. Diyan ka mo no apay. Manunemi. Nabasak iti local newspaper manunemi nakitak tiladawan ni papa. Nga na-announce nito iti birthday na. Kinam kita may isang executive ti amak huwan mabigbig kapag may newspaper pa iti panag-birthday na. Yung kari kiti bagik manunemi kahit kunto nga mama mo kahit mabit ti amak karayat nga birthday na. O di din nga semestre manunemi iti korsok nga accountancy. Nagarbo manunemi iti okasyon, siyempre nagpurmalak mo ta formal dress. Sa anak mo't paati manunemi kada kiti kapatada, kababay, no lang ati pagsasaritahan. May samay-san ti mapan umasadag iti birthday celebrant nga mangkablaaw kenkwan. Ti masadag akmet. Happy birthday, sir. Oh, thank you. Diyak maawatan manunemi no apay nga siya klaeng ti matmatmatan na irin to tadumat digiti ng kablaw keng kuanang apagapaman lang ti manang matmat na kadakwana. Your name, please? Ita ka lang makita. Dina. Dina Natuto. Your family name, please? Sandoval. Abi, sir. Ang gubat ng bagbagang kabagyandak. Ano ang pagkapilyado ta? I see. Happy birthday, sir. Thank you, Dina. Sige, sir. Nagsadya kahit adupay na gito masidag ng mga kablaw kang ka. Manong nemi timalikodak sa akong malatinalyaw nga dagos kat siyak tikit kitain na. Apay nga ta. Dado nga tatakon na instinct. Blood is thicker than water. Wano kras kanyak ti amak. Chikboy nga ta ni papa. Manong nemi. Sana ko na yung madayo manong nemi sinipsiputak dagiti umasidig amang kablaw kang kuana. Aking ganda yung masidig nga kapatadak nga dakaduwa nga lalaki manunay kat nangig ko mismo. Daddy! Happy birthday, Daddy! Nagbeso-beso da. Anak na. Wow, napintas met. Akas kanya. Daddy, meet Henry, my boyfriend. Uy, boyfriend na. Diyan amuna. Nagalamano met dagiti tuwa lalaki manong nemi. Manong nemi susurot ko ba nakita kadagiti agayan ayat ti anak ni papa
Kenty Henry nga boyfriend mo. Nakasweet da. Diyak man napupuotan manong nemi ngay masidagak iti ayanda. Hi. Hi. I'm Dina. Dina. Inimbitaran na ka ni Daddy? Yes, of course. Awan ako dito ito. Sana ka inimbitaran. Hi, Henry. Hi, Dina. Siya ka man ni Pia. Pia Sandoval. Kasi ano nga panagkabagyan da? I'm only Sandoval. I'm also Sandoval. Dina Sandoval. Manong name gabota kasla na out of place sa kitayan de Pia kani Henry si Mapulak iti sa Balya Grupo. Ibagamuha manong name iti masidag kanyak ni Papa. Hey, Dina? Yes, sir. May I have your cell phone number, Facebook account? Abe, sir. Please. Ala, sir. Akras ka examit kanyak. Chick boy ka, ala. No. Sige. Edad ko kada kayo, sir. Manong na miharig na sampayan alpas ti party, idagawid akon. Makasang patak dito balay, siriring pa lang ni Mama. Nagkapuan. Abi kasta tilangan. Ada matanda nga party? Ada ma. Ano nga party? Di yung malagi dito nga daw? Posible nga saan yung malagi? Oh. Birthday ni Dindo. Your daddy, your papa. Isod nagkapak, Mama. Kahit mo kasawin, may matanda ka ti birthday na. Nakita kayo? Nakita kami. Nagalamano kami. Nembagag pa di na Sandoval nga nagang ko. Iha, ana ti randam. Mama, awang ka dito karbengat? Nga mamamuk ti bukod ko nga, Ma. Hindi ko mapailayang, di ba? Hindi ko mapailayang damo yung imbaga, no, si sino. Edited yung short address na. Kapag nga soang ka na panidi. Diyak kaya baka no mariribok ti pamilya na. Diyak kahit agbaling ang gulo. Uno, puon ti gulo. Imapin nga rita nga birthday na. Mabalin siguro nga isot nito din nga panawon tap nag-win kami. Edit agring ti cellphone ko manong na. Saan nga nakapunbok. Excuse me, Ma, sumbre ka ko nito salad ko. Pamarag ka sumbatan na tumatawag. Idada ko nito salad ko, manong na may pitlunan nga timawag, tumatawag. Nakapeles ako nito sumbatak. Akayda ako nito kamak. Hello? Hello, Dina. Who's this? Nalipata mo. Tag birthday itangal daw. Sir. Sir Dindo. Sir Dindo, Sandoval. Pingawang kamatan dito. Ay nagawid akon, sir. Tsaka kami kaya tumapuyatan online. Nakainumak man din. Nakanak man din. Madaw nga di pala ito party. Malmalpasan. Ada ako nito silad ko. Ko? Api nga hangami. Balo ako. Kaano pa, sir? 3 years ago, nga natay ti asawa. Kapag ti cancer. Manot anak yun, sir. Ni Pia, tinauna. Namit ko ni Pia. Nakita ka nga rin ito nag-meet yun. Idindo Junior, kasama tayo kini Jennifer. Palungan na. Sir, awan nito panggap yung mga asawa, pay? Sungot ka na tinawagan ka.
Takait ko nga rin mga asawa pa eh. Abay, katawa ka. Mabaling ka nga rin nag-asawa nga padpada te pilyado. Sandoban. Ado dita. Ado man tagad kakapilyado na sandang kakabagyan. Di ba? Sir, apeng imangis ka din ako na yun. Anat nakita yung kanya. Tapeg crush kayo kanya. Kasadar ko lang ni Pia. Oy, kasadar mo ni Pia. Graduating mo ni Suna. Kastakot ka dikin ka? One sir, accountancy. Na makapagdaduro ka, makapasa ka di board. Kung ka kanya, nagsarek ka sa trabaho. Nainlaba ka na ako sa ka. Didiri ko na nga namuan yung sando balang. Awan kanyak. Awan kapilyado ta. Ano takita yung kanya kapag nainlab kayo? Hanyo ka di may baga? Tsaka mo basta nainlabag ka. Awan ka na di kakaingas kung nagbalin hindi nga girlfriend nyo? Yes! Uwan! Kaya ingas mo ni Carmen. Carmen. Di apelyado na, sir? Carmen Trinidad. Habang saan nyo nga, habang saan nga isot inasawa yun, kahit kaya na yung kaya misuna. Adada nga, inayat ko ti nagbaling asawa. Itilikodan. Nga aday din nagpitpitik iti saklot na. Amaw mom ni Carmen. Di ka gada agata. Nga siyak na di binabayaan nyo. Asikog na. Sika. Nagadikarba nga ng mga huwag kada kayo ti papawo na daddy. Yung masurot ni Carmen, sabi liado ken ka, gabutas na kayo ti amak. Oh my God. I'm very sorry, anak. I'm sorry. Kabigatan na manong naimin istorya kini pa mama isuda kini bapati na pasama. Kaya niya ulit atirandam. Ita na mamunakan. Niya mamumti bagim kang kuana. Awan, tanya mo nangarantak. Ha? Tinaskan kat na mamunak na mamuk mo isuna. Dito mo lang napatay. Hanak mambali nga pasuportar kang kuana ta support kayo at kanya. Ngayon no kahit nangatulungan tanya man nga problema at ang pagribangan na, at ang karbangan na, di ba? Kahit karbangan ka matagkidaw kang kuha ng aspagarikan, asaan ko kidawan ka na kayo? Balo gaya man. Balo naman. Nag-crush ka no kanya. Yung gayam, di marikrik na ng ayat ti ama iti anak. Tawag-tawagan na kamaten manong naimi kat awawisan nag iti balayda. Kasi ti may nga mali manong naimi nag-please pa ni daddy. Please. Kahit ka makalang lang amangan. Nagka-problema kayo no maamon na kita anak yung ada sa baling putot siyo. Saan nga problema dito? Di mo ka di kayat ngagdoble ka nag-meet ka ni Pia. Agramang mata ma-meet mo da junior ka ni Jennifer. Pagod din na saan. Baka yun doon no, rabi ka ta, ay bang pinipili mo friend na ni Henry. Sige, Dad. Umayak makipag-dinner ka na kayo. Pakamuk lang ni mama ka ni Papa nga maladawak nga gawid. Alright ka, iha. Hindi mapanak manong name agsangsango da Henry ka ni Papa. Hey!
Di na iha. Nagbeso-beso kami kay ni Papa. Man. Iti may kaduagon daway nga nagalamano kami kay ni Henry. Agsasawa kami ni Henry, kamuta muna magtuminom. Umad sa balik kasawag. Ni Junior, di na kayo tuminom biyay. Itulod ka dita. Uneng, tapos mamuha ni Pia, ni Junior ka ni Jennifer. Agsubliak to, Henry. Yes, Dad. Dad, tiawag nan. Kini Daddy. Talaga sigurado nga gasawa danton kini Manong Nemi. Nakiktot Manong Nemi, di kita talong ang kakapsat. Di makita dak. Hey, pa? Dad, di ko na yun nga. May kaduang asawa yung kaskang kuwana, kaedad ko. Nagmitay din, di ba? Hindi birthday ni Daddy. Why, malagip ko di birthday na. Dad, asin iso na, api nga. Iso ka dito yung mamuyo ng balik nga may kadwa nga inami. No, iha. Dina. It's your sister. Kapsat yo. Putot ko sa bali babae. Kaya ko sawad. Sa nga nalimad dito kini, karidi mami yo. Ngayon limad ka na kayo. Nadana kiti dua nga girlfriend. Dedi mami yo, kani Carmen, di mamani dia. Nagidanda ka nagsikog, ada da pinilik na di mami yo. Gabat isutin mas, lap ko. And I'm sorry kani Dina. Siyempre, nabay-bay. Karag ito lang. Ang bansada, dito sponsors tayo. Ito yung programa tayo. Dear Manong Nemi. Kalagay din mayat sponsor i-PM daklaeng unog visit sa gati fanpage nga Dear Manong Nemi. Any amount nga taon, kalagay di count gandi po sa'yo. Thank you very much in advance. Dito tayo nabayagan na saan nga ng third. May wara-wara kawag tinaganda. Sabi ko matama, uray tayo. Digiti panakatungpal ti karida. Babagayang mi, hindi ka rin ituloy ng iban sa natin pagkasalitaan, hindi pagayam tayong Dina. Namamudak nga rod Manong Nemi, di kakapsat ko ti ama, inyam amunak ni Daddy, Dindo. Ni Pia, ngay nauna, kataib ko Manong Nemi, ni Junior nga Jack, kan ni Jennifer, aburadek da. Okay Manong Nemi, tanaisam the Jennifer kini Junior. Ngayon kumuskusilap ni Pia, diya ka muno apay. Nagkakarang lang kam nga rod, nga nangan, Manong Nemi, na itipunak, pamilyada, kastamatan kini Henry. Hama, nakasweet Manong Nemi, di kita gaya na yan. Tagsinsinubo da. Diyan ka mo na apay. Dati nga takas ta. Umumay nga nga dati, Manong Nemi, ni Henry, iti balay da. Kami Manong Nemi, kanidadi da nga nagsasarita, kabayatan di panangan, kan uray, hindi na pasan di panangan. Nagsublikam di hardin, ngam saan nga mininom, agradura kanton ti accountancy. When dad, kumusta ti pamilya? O rin no saan naka-instrument is the father mo? Imbilang nakabudnong anak, dadawa na ni pagyamanak. At dapat yung duwa kakapsat ko.
Anat may tulong ko, kas panagsulnit ko, iti aduan nagkurang kay kahiya. Awan ti hamok, financially, ko, adamat damamakin ni Papa. No, agad na dito balay. Tapno, kang kanay tang kita. Kang kanay tang sasalita. Tababayin si kasto nga pamuspusang kita. At least, siya ti pudnong amam. Sabali lang nga talaga ti samo nga pudnong ama. Numampay parik na kas lamay sa nga amam isuna. Dad, ang mga no, agbali nakla problema ng dak dito eh. Tsapay mo. Madlaw ko sa nga na siya ti parang tratar kanyak ni Pia. Oo, sa mga problema ni Pia. Masaludsod ko, Dad, kang kanayon ko dito ni Henry? Mani po dito niya mamuna kanya kini birthday ko. Pasaray, awisan na isunod dito palay. Saan ka din nga delikado, Dad? Ang mga no, natahanang ti anak ko, ni Pia, di kabisat mo. Amog no anya tayo dati panunot mo siya. Sang ipalubos na ni Pia. Hindi yun mo. Dad, amo yun kada jay panagin, ano si dagdagat, amo lang maliklikan ti sulisog. Iso nga, nabimbin na sila, no, dito agad, may bagaklaeng. No, pag-adayo kita, ibaga kadawada nga saan daw nga, ay asasidig, tibagin itong galbay sa. Yeah. Adanagim ni Pia. Amo na't lugluwaran na. Ayun ba yan? Ibagak tumanin deta. Jakpat kahit kursunada kahit kasto nga sitwasyon dangam. Karimit kabsat mong awan to timadi ang samak. Nagraduar to naman isunan ti kurso ng nursing. May santo pa nga tamumet ka ni Henry sak ba graduar ka po ta engineering kurso. Nasingit ka dito pamilya ni Henry, kada kayo? Dad? Sige, tagababukan po na kayo ni Daddy na. So, hindi na mo aming agay na yan, digit anak mo eh. Abalay ang bekit din na tawag itong kalmay sa gata kami. Ni Daddy manong name tinangitulnog kanyak, ididay di nga rabi. Siyempre, ni Mama, iti nagsabat kanyak. Takayat mo ni Mama siguro nga makita mo text na. Hi. Dinto. Ay, Carmen. Agyaman nagtintulong mo ti anak ko. Anak ta. Mabalik ko meet ti asawa. Nakaturong rin. Adan to sa balya kung tawag siguro, no. Awisan da kayo to, the whole family. No, ada party sa Jibalay. Una da kayo, di mga awis ka na kami. Siguro, mabalin. Baka naimo nila kayo mo. Ayan, gentleman suna. Sana kas karina dumanita ka din na matungpal ti Karina. Saksara dyan, Okay, good night. Good night, Dad. Ingat. Kinunak man nun. Ang istoryak man nung Naimi, kini Mama, tinapasama. Kantikid daw ni Papa. Nakanayo na kanumapad sa dyan. Anak, baka daw, di mo liklikan nga rum sa problema. Si awat ka di madlagyan ka, di kapsat mo ti Ama. Saan nga rin, ni Pia, di kasadar ko. So, dito, trumbay nga liklikam. Si kamad lang nagkuna nga, di mo kaya ti, nga si katipuon, ti anyaman na problema. Ti sabali nga tao, saan ka di? Sige man, sana ka na yun, no, agawis na. Ang kumaida nga, nga pahang, nga mabali nga pahayak ni Papa, uno ni Daddy. Kaya di nga rabi, manong name, nag-ring di cellphone ko, hambat nga ni Daddy, tawag, sinong bata, lalaki. Sino na This is Henry. Henry?
boyfriend ni Pia? Yeah. Kasano pa nakaalan sa cellphone number ko? Nakibiyak ti cellphone ni Dadim. Gusto nga naalala kita, nabati na kami eh. Angela Misaan. Siyempre, amok nga, the cellphone number na kin ka. Nakidak matinagan din na. Gusto inalak. Sorry na mga basula kan halak man sa cellphone number mo. Agad anong orti ba kami ta? Tsaka mo. Oo, di mo amo, di ba gam? Makaistorbo ka, kahit kung di maturog. Di na? Yes, ibaga mo no kanyat kahit mong ibaga. I love you. Anya? What? Pakiulit. I love you. Tarantado. Kinunak manong name kit kinansal ko na nga tawag inyov kon. Tapno saan ang makatawag. Tilukot jahit. Tanyo dakit lang. Pagrepetan na kami ng kapsat. May mabadyak mo tan makaturog mano. My God. Anyan ito eh. Kinabudno naman nung name ka talaga nga. Edidamo ka makita ni Henry. Diyak maawatan ng tirik na diyak ingkas kaso. Di may kaduagon daw nga managkita mi naman pa'y saan nakakitkitaan. Naman pa'y kaslawang pulos tinteres na at da isunat din na sidong abay ni Pia. Abay nga tinawagan na. Kasi umawang-awang manong name iti barikas ng I love you, I love you. No. Idigas ko lang dito ko na. May waksikon. Sana ka makaturog manong name. Agpaklebak, agsikigak, agdataak, agkidemak, ngam nakapres-pres kumit kasla simumulagat na. Talaga sana ka mga turog. Baka madamdama. Kanayon na ito nga awagan. Tiyak nga rin mabaling agsukat SIM card. Manunemi. Nakila problema. Nga ba ito saan nga basta may pakamok ka na kita adong gagayim ko. Dagay na papatig na mangtawag ka niya. Kalagpay sumanong nemi naman pa'y pusa-pusa titurog ko iledi nga rabi. Kabilitan na tama na bumangon na labot na klase. I-open ko ti cellphone ko nakadado nga text message na. No apay met abinasak. Nagapu amin di puso na kano di kiti bagbagana. Manong nemi. Ano ti text back ko? Tinext backak. Gago. Sana kami pagrepetan nga kapsat. Tanya ti kahit mo. Saktam ti kapsat ko. Simungbat nga dagos. Sikat iba't patig ko. Saan ko iba't patig ni Pia? Actually, iso lang ti bagbagada dading ko nga para kanya. Actually, aring na saan ko nga inarem ni Pia. Gabota, close ti pamilya na. Nagbaling kami bata na close. Di mi napupuutan. On kam gaya man. Mamo ti Diyos. Dati marikrik na, kat saan ko mariknak ni Pia. Sikat ti talagang ipatpatid ko. Di na. Saan ko ngin taltalek manong naming nga binasbasa yung open na kiti message na no tumawag, cancel na kasigod. No dak iti eskwela manong naming naka-silent met, ti cellphone ko na saan ka nakapatay. In-concentrate ko ito manong naming iti nagklase. Tuwangal daw, tinapalabas manong naming idadak ti eskwela. Pagamam ta adda masabat ko ni Pia. Saan nga dito eskwela da apad da? Mabaling ka din agsalita ta.
Um, why not? Nga mapikas na talangam. Apikas na kinatadam na kita matam kanyak. Hindi imayag di balayo, kuskus silapan na. Ita, kasla kumilaw di kita matam. Gaputag gaako ka. Pia, kahit mga gawin ni Henry, saan ko mga gagawin ni Henry? Ni Henry titimaw mo kanyak. Ni Henry tinang ibaga ti I love you kanyak. Ni Henry tinang ibaga nga saan na siya iti ipatpatig na no di kat siya. Aday wam ti boyfriend ko. Ayop ka. Uleg ka. Agagaw ka. Abos ti imiksay na ka ti pamilyami. Simingit ka. Simagpaw ka. Ita, sumagpaw ka ti relasyon mi ka ni Henry. Pia, imbagamat kang ka. Isot tumutawag na minsan nga timawag ng ibaga kanyak I love you. Yan saan ko nga sinungsumpatan di si Marsaroro. Saan ko nga po pwede di kita message na. Diklik-lik ka. Abis nga kagsukat SIM card. I'm sorry, Jack, kahit asukta. Tapos na nagunda ko yung communicate. Una saan ka tumay nakanadanon nito, Toy? Saan nga sakti ka salita may pag-relasyon nyo. Kaya ba tawang problema kanyak, sister? Sister, tarupap. Ang kang ibilang nga kamsat. Doon di kat ibilang ka kabusor ko. Nadakin ka na sumandat at pangipalang kanya. Imulitin. Saan ko nga agawon kang ka ni Henry? Yung manit-manik lang kang kuwana. Abay nga saan ka sumumpat. Pudno ka dito atap ko. At pa nagayat mo kang kuwana. Sana kasi mong bat manunemi. Ulitik ti sa ludsod ko, my dear sister. Di mat ko nang mga dinakayat na sister. Uri talaan. Kahit ko lang mamunting puno. Anat marik nam kini Henry. Diapod no di kahit ko. Pia. Ni Henry ti masadig. Isot umasasadig. Isot tumutawag, isot tetex. Dak ikas kaso. Saan nga dito ti saludsong pati saludsod ko. Ipat-patig mo, ti boyfriend ko. Mariknak. Napatigmat kanya. Ngam awan ti panggap ko mga agaw kenkwan. Adaywam ni Henry. Ganyan mat asasadgan. No masadag liklikak. Masige liklikak. Di mo sungsung-batan nagtitawag na kada text back. Amo tayo text backan. Sumat tayo ramidak. Anya ti problema? Please. Ori saan ka nagpakaasipiya. Awan tiranta ka mga gawin ni Henry ka. Ori na pudnuman gipat patig ko isuna. Kaskas di manong naming asang ko nga sungbatan resiben digdi tawag ni Henry kaskas di nga Jack Pulos upenen manong naming digdi text message na. Makabulon tinapalabas iti may nga rabi manong name. Dak idin silad ko idi matugtog tiri daw silad ko. Di na maapay ada sa nga ilim. Hindi kasi mo oras mo. Umayag pa siya baro. Bagayo ko maanda pala klasik na bigat. Nagpagpakaasi. Sino ka dito, ya? Henry. Iya, ngayon kasalitan tapos makapanawin. Samot pumano na dyan, saan mo makasalita? Sige mama, bitlahin. Kinapudno na kat naglagto-lagto ti pusok iti maamuak nga Henry ti makasapul kanyak manong. Kaya masapul nga kasangok isuna. Nagpasangay ilis ang iliyak siyempre. Kadap no ibagak kang kuha na ti amin. Manong nemi adada ngagragutok ti pusok kabayatan nga masastay kakitayan na. Ti Macder, hindi makasidagak, flowers for you. Thank you. Sit down.
Sorry. No baka basulak man ti itatawag ko. Panag-text ko. Sorry no nagbalik ang istorbo. Sorry no salsalangadan na kaman ni Pia. Henry, nagkariak ka ni Pia. Aliklikan ka. Saan nga mabalin, Henry? Diyak kayat. Ori na magak, nga talagang saan kong ipatpatig. Tikapsat mo. Rumbeng ipatig mo. Gabot namang namnamakin ka. Ipatpatig na ka, please. Lover, ayaw temson. I'm sorry. Saan ko mapilit ti pusok? Malasin ko man no saan ka nga naman mo. Siguro no saan ka nga naman mo, nagtalin na ed. Pinagtalin na ed ko nga, rimusi nga nagrampay ti panagayat ko kini Pia. Tapos samat nga rigat nga yata ni Pia. Nagamamuta. Nakita ka. So, I love you, Tina. Sa mo parigatin tapusong, iba't patignak met sanggadi. Sinag ko na ka. Makita ka na gini matam. No? Agululbud ka. Kung kunam lang deta. Ngayon ka ngayatin. Kansang kan itong mabring ngayatin. Diyak kaya't ngawagan ng tikapsat ko nga ti agagaw. Numampay ti amana. Uno ti inana, dedi inana. Kat arig na inagaw na ti amak. Iso nga saan nga ni mamating kasar na. Diyak to kunayan nga bumalbalisak. Nga umatiraskin nga balsak. Henry siya tagpapakasikin kasar din na. Panasim. Ang kanto kuman nga umay. Di kan tawag, di kag tetex, gabot sang kanto sung batan. Saan ka nga ayatin? Hanggang nga kaya, mawatan. Manong nimi, ididata nga panong ulit-ulit ko ngayon baga kay ni Henry nga sang ko nga ayaten kaslasak mitlaing ti mismo nga mang dugsog-dugso lamang duyok-duyok iti pusok gabuto tunggal ibalikas ko ket makarik na agad sakit. Kaya makapanawan kadada ako niti silad ko manong nimi diya mo no apeng agsangitak. Apeng agsangitak. Damok ang makarik na di bagbagadang ayat manong naming aping agsagsagabak. Aping agsagabak. Kabigatan na manong nami nakita ni mama tilangak. Di ka rin nakaturog drabi. Ma, ada problema miha. Awan ma. Saan na mabaling olbo din ada problema. Ano ti mariknam kini Henry? Ipatpatig ko mamangim saan nga mabalin. Nga si katipatpatig ni Henry imbas ka ni Pia. Dito ti magbagaan na. Mamadyak kaya tagbaling nga gagaw. Dito problema. Agsagsagaba ka ni dinto ta. Awan pa ti nagbaling nga karelasyon mo. Amom iya, idisyak, ti binaybayan ni papang mo. Kaslakayat ko idin ti matay. Nangro na idi, tamaan mo ang ti parents ko. Ti kasasaad ko kat sabat nga siyak ikasar, ti ama ti sikuk ko. Yung arig na nga laksidan da kidi da papangin ni mama. Kinuwari di kakapsat ko. Lasakit una idi tinakam ko. Nagsagaba at tiwaray lang. Kinabud no na kahit ko pa idin ti matay. Ngayon na matayak, matay ka mat. Adat tiyan ko.
Sikat pinampanunod ko. Ngawan ti basol mo tapno. Saan ka may kan idigondaway nga mangmulagat idimlubong. Sirinikat ko matlang data panggap ko iti paki. Sinangok ti kinapudno. Naganakakabalasang iti likodan ti panakibabay ko. May magdimteng ti may kaduwang ayat kanyak. Iso ni papang mo. Nga nangawat itigasat ko. Saan ang gababawi? Ti may kaduwang ayat ko. Napimpintas. Nasasihat nga ayat. Anak, tiyak kaya't nagsagaba ka. Kaya orisan nyo kaya't, mamano, kastoy manitan ti marikrik na. Lumaban ka. Anat ko matilaban ko? Tayat mo. Ori no, ibagadan to ka, nga agaagawak saan ka nga agagaw. Ngayon, sino't kakayat mo nga ron? Ngagsagaba, sika? Munot ikapsat mo. Mahadyak kayat. Alistok to lang ang malipatan ni Henry. Gagangay lang agsagaba kita. Ngayon karigatak nga iwak siso na iti pusok. Tiyak kayat nga gawan. Ni Henry ti kapsat ko. Tiyak kayat timawakan tang kagaw. Kuwen manong naming karigatag ng liniklikan ni Henry itinigudan ngagsagsagapak. Di mo tayong graduation manong naming. Hindi pa nagpaalak. Ni mama itinangimbitar manong naming ti pamilya ni daddy. Ngayon saan nga imay manong naming ni Pia. Dalayang daddy, June kini Jennifer. Nadamo mo ti pa nagawa mo da daddy kini stepfather ko manong naming at nasingad damit. Lapinas mat pa nagsasarita da ipinagsangod ang iminong kabayatan iti party panagpaalak iti panaggraduar ko. Di ba nagsarita mi kini daddy manong naming? Apin na saan ngayon may ni Pia, dad? Amukon ti problema yun. Iba't patik mo ni Henry. Yes, dad. Ngayon, dandani ko malipatan. Saan ka nga ulbudi, ha? No talagang iba't patik mo katamo malipatan. Apay nga rod ni mama? Nalipatan na kayo met after 3 years? Dumtang to siguro ti sa bali nga lalaki pakarik na tayad, dad. Kastamat ka ni mama. Kaya ni Pia ngay, agsagsagaba mo. Kumusta ti relasyon, dad? Sanga sungsung-batan ka ni Henry tawag ni Pia. Awawisan na ni Henry, hindi pulos kumay sa Jibalay. Korang na layangan ng Pia, tiba pan Jibalay da. Ngayon ko nakangkuhan ng dinararamida. Ni Pia, ipatpating na launay ni Henry. Ayam ni Henry, nagpudnumod kanyak, na talagang hindi na ipatpatag ni Pia, ano di kat siya ipatpatag na. Dad, di tala ko managamamon. Ha? Apay, ito koneksyon na. Yung mayag ang matender ti birthday mo. So, panakakita panagamam mo kay ni Henry. May kadua, edi awisin da kang dinner tayo balayo. Tadamat ni Henry. Iha, luwan niya ti mariknam, ipatuloy mo. Ilaban mo. Kayat ngagsagaba ni Pia. Iso tirumbeng nga sumuko sana siya. Hanot nga rin mabaling nga papilit ti baginan no talaga nga saan nga patparig ni Henry. Di na sa lagan no awanan.
Iti may sagada kami, Dan. Ayun makita mo sa akin. Paayok ni Henry. Jack pulos kayat nga klunen. Tapno awan, ti may sagada kami, nga karelasyon na. Nabimbindas ko nga watin di kasta. Ngimtiag na nayon to, nga kukuranak. Ti kapsat ko di ama. So, Dan, saan na ko mangisuro? O napilitan na niya man nga ramidag. Nasikit man para kanya, kang rumbeng unay ng agituran. Nasasiyat, no awan kada kami. No saan matlaing nga ni Pia. Ngayon na kas magrigan ta sublyanon ni Pia. Very good. Sige. Sabi ko man ito masulbaryo ito problema yung agkapsa. Ito yung ituloy nga ibasa ka na muweno sa dinot pagkibusan, ito pagkasalitaan, ipagkayam tayong Dina. Nagteka kay the board, manunami, kang ka, nga naoray ko ti resulta kat nakarwarak. Saan ako nagpala, manunami. Tinawagan na kati ni Daddy, kat kinablawan na. So, dito kayat mo pag-apply ang trabaho. Dito malalokar tayo, ano, adayo. Kahit ko kumati mo adayo, Dad. Sige. Di San Fernando City. Tapos sidag lang ang pagbakasyon na. Tabigan, sidag madlaunay. San Fernando kayat mo. Anda ka di, may tulong nyo kayo. Sure! Ano tayo mamok sa jay? Saan taglagid din paayan, no, patga? Saan taglagid din nga paayan, no, kidawag ka na ko, ano. Kasla kahit ko tiya, nag-apply ka sa siyaklat tandaan, nga awan ti baker ko ako na. Oh, daapay, no, da baker mo. Kasla saan ko nagregregatan. Pagrigatan mo ta, napiyala may tulong ko ken ka. Ito ya karod manong name San Fernando City nga nag-opisina, nagkasera kat saan nga maliklikan na giti lalaki ang tuyos kanyak. Manong. Kaya't kumit, siyempre. Tapos na sa kita, alistok lang nga masarakan ti may kadua nga ayan. Kawain. Mga ligap ko lagat nga rod manong. Ti makasalitaan. Pakasalitaan ti biyak kinayat, ni mama. Nadaan ti may kadua nga ayan. Siyak. Ako pa kina relasyon ko. Adan umuna nga ayat ako nada. Adan makatawan manunemi ngagub obraak no manin tawagan dak. Dapa pa kini mama manunemi kastamatan di kapsat ko. No ape ka nung saan nagkakbakasyon. Kung nagmat kadakwad naman ng nemi, adakayat ko likliklikan. Memori sa dinumatayan ko kanon no, talagang saan ko maliklikan ni Sona. Nagring man ng nemi di cellphone ko, nanyati number ko, idi, supalit number ko. Saan nga nakabumbok tinatawag? Sino mata? Kahit ko patangan. Hello? Hi. Lalaki. Kumusta ka, Dina? Henry? Yeah. Sorry, anong isturbo ka man eh. Talaga makisturbo ka? Sorry nga nun. O nga, nagretor ka? Madaman ti panagre-review. Good luck. Sabi ko matagbaling kantungan na ng engineer. Ada kita dito sa San Fernando City. Mabaling ka din kita, ta? After office hour. Please. Henry, di nakpenalipatan kabutawan panggap mo manglipat kanyak, di ba? At napanggap ko manglipat kan ka. At napanggap ko mangiwaksi,
ti minamuo yung ariknakan ka. Yung tsaka mo, no, apa nga tsak makauray. Hindi kong bagbagada nga may kadungayat. Awan ti may kadungayat mo. Umunakin mo o dilahin. Siyak deta. Henry, hanin na problema pa ni Pia. Tapay, adan sa bali nga boyfriend na. Yung saan ko pinati manong name ni Henry. Kanjak pinatganda ito nga awis na. Awan niya man na saritaan mi. Nagasan na kuno saan. Tinawag ka din ni Daddy manong name. Hello, Dad. Oh, kaya pa hindi ka matlag bakasyon na dito. Diyak man lang arod may sarong dito sa Fernando City at lumakita ka kuma. Dad, kumusta ni Pia? Ni Pia? Hello, kong obing kapsat mo. Tapi, Dad. Idala yung kalma ng doktala ka masiko. Napututan ni Henry. Saan nga ni Henry? Diyan ka no may kadwa nga boyfriend na. Kasi ka iya. Nakasarak ka din, nakauri ka din, di may kadwa nga yan. Nananay ka din nga nalipatan ni Henry. Pa? Awan titakas na nung katuloy ang ni Henry sang gadi. Aday so na dito eh. Ampay nga na, masigog ni Pia nga, sampay nga na, kasal di boyfriend na. Dahil, apay, na problema? Kaputi pa nagrebel din na. Dito pa nang lik-lik-lik ni Henry Cancuana. Di na mo na sinot nakaalaan na. My God, no! No, Dad. Alang ano? Kaya nyo asawa, aga nakabalasang ni Pia. Kabilit na nakasta tao mo ti mga kam. Nasunod amat isikog na. Binagbagak ti kapsat mo. Yung saan na ka tiningig. Gabuti kasi dyan napasamak da ni Henry. Nagrebelde. Yaka mo no apay no. Danas ka ang karebelde na. Nakasusuro nga nakiinom. Nakibarakada. Gabo siguro ti inom. Gabo ti barakada. Kasi dyan napasamak yun. Kakasim ang nakapsat ko. Mambalin siguro. Nesot nagkakaro. Nagkakaro ti basol ko. Ti basol ko kanimamang mo. Ti basol ko. Ken ka. Dad, awan ti basol yung kada kami. Nung nasagan ko mga ni Pia, nagkakaro. Awan ti sabalan ko. Aking basol ti. Napasama kang kuha na ti kasasad na no saan mat lang isuna, di ba? Una dang ka di mat basol ko. No api ka dim tengak. Itibiyag da kay Henry. Awan ti basol ko. Siyak ti kin basol iya. Mabaling ko kanta nga kasarita isuna. Ano di baga maging kuha na? Kahit ko mataliw-liway ni Sona. Mabaling iya. Tulungan na ka mo kung baga kang kuha na. Dibuta. Kahit nakano paragrag ti sikog na. My God, no! Nakaramid lang araw din ti basol. Sa pala, dakdakil man nga basol, teramidan na. Siya ka no pa lang ti makamo. Ti kasasad na. Dua ka no pa ilabulan. Imagagbat kang kuha na nga saan ng aramidan na ita. Kapatatakil nga basol iti Diyos. Sige, Dad. Tawagak ti kapsat ko. Barbaring na siyak ti din ganyan. Tinawaga kang paiso manong name na Bartek na mag-isasalita ka. Sino ka?
My dear sister, sak ni Dina. Dina, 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 Dina. Di ka na natuto. Da pala ro pang umawag kanya ka. Hindi to ta si katipuon kan kapuno apoy naka-street biyak kita. No sa mong inagaw kanyak ni Henry. Saan ko inagaw kang ka ni Henry, sis? Awan tinagbaling ang relasyon mi ka ni Henry. Si kamit lang tinangaramid iti dayo ito kakasasahad mo ita. Ngayon magbutang ka kumagin ni Apo Diyos. Saan ka agin ano makasta? Makadadail ti sikog mo. Kahit ko matadailan ti sikog ko. Kahit ko maragrig. No, sis. Please. Sangon ti kinapuno. Di ka mga aramid dinakdakal pa yung problema. Si Kamil at aking bason no api akas na tibiyag mo. Api nga di mo awatan ti kinapudno nga saan nga si ka iti para kin Henry. No digat na kayo, mabalin. Kapag dadadangan saan na ka nakayat pa ni Henry kapag tikas na ka sa sahat mo, di ba? Ngayon saan mong ibagang agagawa. Ti awatem, kat ti kinapudno. Da kami kin Henry. No dikat, asaan kat nga si ka. Asaan kat ada kayo. No dikat siya kinisona. Sis, awan ti rumbeng apagsuryakan ka. Naklo na kita ni Henry. Ada iso na dito sa San Fernando City. Awawisan na. Hello? Hello? Nakaturog sa amin tayong kapati Bartek na. Siya ako na mismo manong name na ng tawag kay ni Henry. Hello, Henry? Hi, Dina. Okay kan? Di mat awawisan na. Awan, naman. Dagasan na. Okay, sure. Umaya ko. Di ka ulag dardaras. Baka madiskrasya ka. No. Manong name pinalubusa kong tirik na. Awang nga tamatin pagkapasulak ko na. Wan. Tainawat ko nga talagang nga kami matlaing kay ni Henry. Jakon basol no kas Japan tinagmanagan tibiyag ni Pia. Biyang kumat abi nagbagaan ni Sun. Manong name di makalugan ako ni ti kotse nga panang sundukan niya ni Henry. Arig na saan ko pa na irekap tiri daw ti kotse araw ko pa na. Henry, no. How siya naglangang dinner ta, di ba? I love you. Awanin ti problema ta sa kadi. Saan mo nga maori ti may kaduang ayat mo? Kaya ba ta siyak ti umunakin maodi? Si kamat ti umunakin maodi ng ayat ko. Kasano ni Pia? Di mo ka di inayat? Saan kong bilang ayat? I love you, Dina. Nakaraglagsag kami today di nga rabii, manunemi kini Henry, kurang nalaingin, nga umanugot at ti awis na, check income ka no. Lalaingin tag-take the board. Mayroon mo, matang ka ti trabaho, 2 to 3 years more. No, ibagamton nga kalay sata. Ape kading sa. Manong nemi nagbakasyonak dito lawag. Kaya nagpaala ni Henry kaya di pa nagpanakaruar na manong nemi. Imo na binisitak siyempre nagtaros dito balay. Kata pantili ko kada mama, papa, sama tayo dito kaabsat ko. Sak di marayan manong nemi di party, victory party manong nemi inangay ni Henry. Nadalong ko dito ni Daddy. Hello, Dad. Oh, nakabimpindas na ito anak ko inauna. Inauna. Siyak ka dito inauna hanggang ni Pia. Inaw na katibulan. Ada ni Pia? Ada. Dan nangignasamit lang ito pang magbagata kang kuhanan.
Nagtakal kami ng tiyanan. Upat na bulan. Asyad gakmandan. Hello, sister. Di na. Ay, manong nga bulan ti si kong mo? Gupatin. Lalaki, jak pa mo. Jak pa pinakaltrasahan. Kamusta? Awatik-tik na po, no? Basol ko. Awanti sa bali nga pasulik no sana siya. Good luck ka na kayo kay Henry. Nagasgasat ka rin siya, sis. No, kumatam. Saan ka nag-rebel di? Awang ka umaday ito ita? No. Nag-rebel di ak manunusan. No talaga agasat ko dito eh. Dagunada mayat ka manunusan. No talaga ngaysot na yurit, di ba? Sa bagay. Sis, sabi ko nga, tamad ang kanto tinikaduwa nga ayat. Kas kinimaman ko. Di ba? Siya ka tinangulit pagkasalitaan ni mama. Ngayon dumteng tumitlang ti lalaki na ikariparking ka. Hinaw-daot ko rin sis. Kita kami ni Henry, manong nemi, naginarakop kami, nakalukluko, toora do tao, inagkan na tinipahot, dikitilips ko. Idagsinan dikitilips mi manong nemi, kas taora yung tipalakpak na. Hindi niya mamunak ka dadadi na kin mami niya. Ay ha, no kasta ka talaga nga saan nga ni Pia, no di kat siya nga di na. Kapsat mo matla ni Pia. Siguro dad, mami. Okay. Kasal ko yun. Habay. Nagtrabaho pa lang. Gurnong pa lang. Sige. Good luck ka na kayo. Inabam kumamanta. Nagitang balintong ang balayan mi. Dumda dito kong daway. Nga ma-meet you ida. Makamag-meet kayo. Oen manong nemi haan nga nabayag nga inoray mi tidua kaya naging gati talo nga tawen. Sakbay nga naangay manong nemi ti kalay sami. Kini Henry. Oen. Siyempre matandara, kay daddy, kaya kakabsat ko, pakiramanan siyempre ni Pia. Ken, tiyo ba na karga ng anak na? Agar mo matanda pa kini mama ken di kakabsat ko siyempre. Ken di kitiya, aming nga nanganak kada kami. Di kiti Coffee Snacks, San Fernando City, manong nemi matandanda. Kadeta ti kararagsakan nga daw ng bilang kumanong nemi. Kaya dumteng tinabi, si papa nagkalak ka nang isagot, diti asawak, ti kinabirhen ko. Nais-transfer ak diti lawag, manong nemi, dito yakon nga ng opisina. Idinto da Diamat San Nicolas, manong nemi, di pang opisinaan ni Engineer Henry. Duwan ti anak mi, manong nemi, ken Henry. Idinto da damaten may kadua nga ayat ni Pia. Nagkakapsat ko manong nemi nakaradwar damaten. Kaya maawampay asawa dam. Napapagin ni mama, nagretiro dan. Kastamatan ka ni daddy manong nemi. Nakaradwar maten. Nagkakapsat ko nga dyan manong nemi ni Pia. Dahito iti pagkasalitak. Kadagyaman ak manong nemi ti anos mo nga na urnos kalpasang nga inak insend kang ka through your messenger. Sabi ko matadamat na ibatik nga anda, liliwakan pagsarmingan tibiyag kadagitipatak nga dibngeg. More power to your program and God bless. Tuyag yaman nga pagayam mo, Dina.